Okay mga bro, magandang araw sa inyong lahat. Ito bali meron tayong ginawa dito na mas na basic TV lang mga bro, 32 inches. Bali ang problema nito ay missing BGL sa side ko. Tapos sa dalawa ito, meron din yung S-Done na 32 basic TV din. Ginawa naman ng kapatid ko. Missing ano naman 'yon? Missing signal. Missing CKB doon sa kanyang side ko. Kaya sa video ng itong mga bro is malalaman nyo kung gaano kahalaga yung paggamit ng oscilloscope sa pag-trace lalo na yung mga missing signals, kasi yung missing voltage is makukuha na yun ng tester eh, pero yung missing signals dun na tayo magkakatalo. Kaya dalawa itong gagawin natin ngayon, pero bago tayo mag-umpisa is yung dun sa mga gustong magpagawa na malapit lang sa akin is pwede nyo akong kontakin dun sa yung number na nasa screen natin. At saka yung mga gustong magpagawa na taga dyan sa Metro Manila, maraming kumokontak sa atin pero hindi tayo pwede. Kontakin nyo si bro Mar Somog sa kanyang number na nandyan sa ating screen. Kung gusto nyo ng maasahan na technician at saka quality yung kanyang gawa is kontakin nyo siya dyan sa number na nasa ating screen. Bali nasa ano siya, bandang Payatas, Quezon City. Bahala na lang kayong mag-contact mga bro. So doon pala sa ano, mga naghahanap sa akin doon sa Facebook saka Messenger is pasensya na po kayo dahil wala na po akong FB at saka Messenger. Nagka-problema po yung aking FB. Di bali gagawa tayo ng panibago. Okay, punta na tayo mga bro sa video. So mga bro, yung may gagawin tayo dito na mas 32 inches. Yan yung kanyang problema. Halos kaparehas na lang din yung ginawa natin ng video nung nakaraan. Na ganyan yung kanyang labas ng screen. Tapos mapapansin nyo may gumagalaw dyan na bar line. Yung mga ganitong problema is may problema sa BGL tulad nung nagawa natin nung nakaraan. Tapos yung kapatid ko doon is may ginagawa naman siyang Ace na 32. Ang problema naman is kompleto lahat ng voltage dun sa kanyang source board. Kaya nagche-check siya ng voltage sa signal dun sa kanyang side coff. Yan, bali nagche-check siya ng signal at voltage dun sa kanyang side coff. So ito na mga bro yung ginagawa natin. First time pa lang itong mabuksan mga bro. Kaya tayo pa lang yung unang gagawa. So ang una natin gagawin dito is sukatan muna natin ng voltahe itong kanyang LCD source board. Kung presence yung kanyang BGL dito. Dahil pag ganun na problema is kadalasan is BGL yung nagkakaproblema. Yung mayroong naglalakad na bar lines, yan yung BGL. Pero bago natin ipagpatuloy ito is check natin yung ginagawa ng kapatid ko dito dahil mukhang nahanap na niya yung problema. Bali yung ginawa niya dito ay una niyang nag-check ng mga voltage dito sa kanyang LCD source board. Okay lahat yung mga voltage dyan. Tapos lumipat siya sa lumipat siya doon sa kanyang side cuff. Bali yung number ng side cuff na ito eh katulad lang din nung ginawa natin nung nakaraan. Papakita natin sa screen. Tapos okay naman yung kanyang BGH BGL doon sa kanyang side cuff. At ang nakita niyang trouble is yung signal ng anong CKB. So yun yung nagtest siya ng CKB signal doon sa side cuff. Is iba yung nasukat niya doon kumpara dito. Dito mo sukatan ngayon sa kanyang source board. Yun dapat ang masukat na signal ng CKB. Yung CKB na yan, bro, papakita natin dun sa source board natin. At tanggalin mo yung Ayan, yan yung CKB. Pag sinusukatan mo lang yan ng voltahe, point something lang yan, mga bro. Kaya napakalaking tulong yung oscilloscope kapag nagsusukat tayo ng signal. Sige, sukatan mo ulit. Ayan. Sukatan mo ng tester para malaman kung anong voltahe yung masusukat natin diyan. Ayan 0.3. 0.3 yung nasusukat natin. Kaya kapag tester lang yung gamit natin, mahihirapan tayo. 0.3 siya. Ang missing dito is yung CKB. So ayan siya, bali nag-jumper na siya ng wire doon sa CKB. Ayun pagtusok niya doon sa CKB test point gamit ng karayom is nagkaroon na siya ng display. Ayun. So okay pa to, mga bro. Okay pa yan. Check natin yung menu. Ayan lumabas yung kanyang menu. Solarize lang siya kasi ibang board yung ginamit namin. Pero okay na yan. Bali ipipix na lang niya yan, yung magnet wire na yan doon sa test point ng CKB. Bali ayun. Sige, fix mo na yan. Fix mo na. Tetest na lang natin mamaya. At dito tayo sa ginagawa ko. Okay, mga bro, ito bali nabaliktad na natin yung kanyang LCD. Okay, mag voltage checking tayo dito sa kanyang LCD source board. Papakita muna natin yung mga test point dito. Siyempre pag ganito is automatic na yan na meron siyang 12 volts na bin. Automatic meron yan. Check natin yung VGH, BCOM, BGL, ABDD. So check natin. Check natin ngayon tong ito yung BGL niya. Yan negative 5.9 or negative 6. Yung mga ganitong problema is kompleto yung voltahe dito sa LCD source board. Ayan yung kanyang BDDA. 12 volts yun, yung BDDA pala yun, hindi ABDD, kaya 12 volts yung nasukat natin. Pag ganito is complete voltage dito sa source board, pero sinusukatan pa rin natin para mapakita natin dun sa mga newbie or nag-uumpisa pa lang. Yan BCOM, tapos yung kanyang BGH and 30 volts. Ganon din yung kanyang mga ibang supply na mabababa gaya ng 3.3. Yan, okay. O hindi na natin sukatin lahat, basta good yung supply dito sa kanyang LCD source board. Ngayon, ang susunod nating pupuntahan is yung kanyang side cuff. Bali yan, dalawa lang yung side cuff nito. Hindi gaya nung ginawa natin ng video nung hindi gaya nung ginawa ng kapatid ko na yung ace na tatlo yung kanyang side cuff. So magko-concentrate tayo dito sa unang side cuff dahil ito yung unang dadaanan ng mga voltage sa mga signal bago doon sa pangalawa na nasa taas. So check natin yung number ng kanyang side cuff. So ayan mga bro yung number ang ating side cuff. RM76, C70, FA, F03. Pag ganitong trouble, makikita niyo naman yung ano niya, yung screen niya. Check natin yung BGH at saka BGL. Unahin na natin tong BGL. Bali ang BGL nito ay yon. Yan ang BGL. Tapos yung BGH ay ito. Yan ay CPB. Diyan muna tayo magko-concentrate mga bro sa mga test point na yan. O babalatan lang natin at i-check natin kung yung nasukat natin na voltahe doon sa ating source board ay kung nakarating siya dito sa kanyang side cuff. Ito na mga bro, balatan na natin yung yan, BGL test point. Okay, plug in natin yung TV at saka power on natin. Dapat may masukat tayo dito na BGL voltage negative 6. So, ayan, nagpower na yung ating TV at check natin to. Ayun mga bro, wala tayong nasukat. Bali 0.5 lang yung nasukat natin sa ating tester. Dapat negative ang masusukat natin dyan. Negative 0.6, negative 6 dapat masukat natin. So 0.5 lang. Check nga nating mabalatan yung yung BGH. Ito. Try natin yung so ayan mga bro, nabalitan na na natin. Okay, power on natin at check natin kung merong BGH voltage dyan. Ayan. Ayun mga bro, parehas na wala, oh. Wala. So, pati dyan sa test point na yan is magko-connect tayo ng BGH voltage galing doon sa ating LCD source board. So, yan, oh. Maliwanag na wala tayong nasusukat. Okay, yan yung BGL test point natin. Okay, check din natin tong isa, itong CPB. So yan yung CPB. Check natin kung anong masusukat natin. Dapat ano to, may mga at least 1 volt, 1 point something, 1.5 na ganun. Natin. Ayan o, 1.7. Pero kahit na may nasusukat tayong voltahe dyan, is hindi pa rin natin malalaman kung good yung signal na yan, dahil yung CPB is ano yan, square wave or ano yan, parang ano din yan, para sila ng waveform ng CKB or clock. Check natin sa ating scope kung may makuha tayong signal dyan. Yung ginawa ng kapatid ko kanina na walang picture, ang missing doon is ano, CKB. Ito, dapat may masukat tayo dito na square wave. Ayan, ayun o. Ayun, meron mga bro. Ayan, so okay yung kanyang CPB. Ang may problema is yung kanyang BGL at saka BGH. Pag ganito na ano, pag ganito na wala tayong masukat sa kanyang BGH, BGL, check nga natin kung shorted yung kanyang BGH, BGL. Kasi kapag shorted yung kanyang BGH, BGL na yan, maaari na short yung ating gate driver dito sa kanyang side top, gate driver IC, at pwede din na nagdikit yung kanyang linya, pero check na lang natin kung hindi siya shorted. Ayun o, okay naman mga bro yung kanyang resistance. Nasa meg naman. So, kaya lang nawala yung supply dito is, ang kadalasang nangyayari dito is yung kanyang linya, yung linya ng BGH, BGL dito sa loob ng glass, papunta yan sa ating LCD source board, is maaaring nagdikit yon at nasunog, kaya parehas silang open. Kung minsan pag ganun na ano, nagka-problema yung kanyang BGH, BGL, nagdikit siya at hindi na open yung linya, o kung minsan yon is nadadamay din yung ating DC to DC. Since na-open naman yung kanyang line papuntang sidecock natin, kaya okay pa rin yung kanyang DC to DC IC, kaya may nasukat tayo kanina dito na BGH at saka BGL. So ang gagawin natin ngayon dito is magko-connect na naman tayo ng magnet wire dito sa BGH at saka BGL, tapos ko-connect natin doon sa test point, dun sa ating side cuff. Pero mas maganda mga bro is pag nagbabypass tayo ng BGH, BGL, kagaya nito, masyadong malayo yung ano, yung ating DC-DC IC, is Hahanapin na lang natin yung mismong BGH BGL dito sa bungad ng kanyang cuff na papasok dito sa kanyang glass para mas maikli na lang yung wire na ilalagay natin. Pag mas maikli yung wire, siyempre mas maganda. Pag mas maikli lang siya, iwas disgrasya na din. Kasi yung BGL supply na galing sa ating DC-DC IC is dito rin yan pumunta. Papasok din siya dito sa ating source scope papuntang ating LCD panel. Kaya yun yung hahanapin natin ngayon. Okay, hanapin muna natin. So, ito na siya. Nahanap na natin yung kanyang BGH BGL. So, yan mga bro. Yung in-scratch ko na yan na linya. Yan yung kanyang BGH BGL na papasok na mismo dito sa ating cuff. Madalas yan is magkatabi or may pagitan lang na isang linya. Kagaya dito, meron lang pagitan na isang linya bago pumasok ng cuff. Ayan o, makikita nyo dyan. Ayan. Okay, sukatan natin ng voltahe ngayon. So, ito yung kanyang BGH na 30 volts. Saka yung BGL, ito naman. Ayan, negative 6. So, dito na tayo magko-connect ng wire papunta sa ating side cuff. Okay mga bro, yun yung gagawin natin. Ayan. Yan yung BGL. Ito naman yung BGH. Ayan. Tapos yung BGH. Okay. Okay na mga bro. Okay, subukan natin. Subukan natin i-plug in. Natin kung meron na siyang okay, power on natin. Ayan, power na. Nako, meron siyang problema. Bakit kaya? Nung tinest ko siya kanina, mapapansin nyo dito sa ating microscope, tinanggal ko yung ginamper natin na BGH dahil mali yung data sheet na nakuha natin sa Google. So yung nakuha natin mga bro sa Google is BGL, BGH, CPB. Okay naman mga bro yung BGL at saka CPB. Pero ito, BGH, hindi pala to BGH. Kaya nung tinesting ko siya kanina, nung naihinang na natin yung dalawang wire, nagsha-shutdown yung kanyang DC-DC. Buti na lang hindi nasira yung ating panel. Kaya dinisconnect ko yung connection ng ating BGH at sinubukan ko siyang i-try ulit at okay na siya. So ibig sabihin is BGL lang talaga yung may problema, yung missing voltage. Oh, ilang beses na rin akong naganito na biktima ng mga maling data sheet mga bro. Marami sa Google nagkalat. Ito, plug in ulit natin. Okay, power on natin. So, ayan siya ngayon. BGL lang yung naka-connect yan. Ayan na mga bro. Meron na siyang display. Kita nyo yung display niya. Yun na yung kanyang no signal. So, andito na yung kanyang ayan o. Kita nyo ba yung ayan na siya. Buti na lang mga bro, hindi nasira yung ating LCD panel. Kasi kung nagkataon is sira. Oh, ito mga bro, mapapansin nyo meron siyang puting spot dyan. Baka may nalaglag lang dyan na isang isang diffuser lens dun sa kanyang backlight. So, iaayos na lang natin yon at isasarado na natin. Iaayos na din natin tong jumper na nailagay natin. Bali yung jumper wire na para sana sa BGH is tatanggalin na natin yan at i-fix na natin tong isang wire na para sa BGL. Fascinating you on the ground. Ayan yung kanyang tapos yung ginawa naman ng kapatid ko is ayan mga 3 oras na yan na naka-on dyan at yung ginawa naman niya dyan is missing signal yung sa side cuff din missing CKB signal. Okay na siya. Tapos dito is papakita natin yung mga ibang waveform ng ito CPB, OE at saka STB. Yung CPB na yan is pag sinukat natin yan is nasa 1.7 yung kanyang voltahe. Okay, ayan, CPB nasa 1.7 volt. Tapos yung OE nasa 2 point something, 2.4. At saka yung STB zero volt siya. Pero kapag sinukatan natin yan ng signal sa ating oscilloscope is malalaman natin na buo siya. Okay, susukatan natin. Lagay na lang natin sa holder para hindi magalaw. Kita ba? Sukatan natin yung pinakita ko kanina na test point. Okay, unahin natin itong CPB. Ito yung CPB, nakasukat tayo ng 1.7 volts kanina. Ayan. So, square wave pa rin yung kanyang or rectangular wave, yung kanyang waveform. Yung OE. Yan naman yung OE. May na-reading tayo na 2.4 volts yung sa OE. Yan. Yan yung waveform ng OE. At saka yung STB. Ayan, yung waveform ng STB. So napakahalaga mga bro ng pang-trace ng signal gaya nung ginawa natin o ginawa ng kapatid ko doon sa ACE. 0 volts yung voltahe doon sa CKB pero doon sa mismong LCD source board. Pero pag sinukatan niya is meron. Pero nung nagsukat na siya ng signal doon sa CKB point, doon sa kanyang side cove, is wala siyang signal. Kaya wala siyang picture. Kaya nung nag-jumper na siya ng CKB signal from source board to side cove, is ayun, nakuha na niya at naayos na niya yung TV mga bro. Ito naman, yung ginawa natin is missing. Pag ganito na missing voltage, okay, makukuha pa yan ng tester. Pero, yung ganun na missing signals, doon tayo mahihirapan. Kailangan natin mag-trial and error pag ganun. Matatagalan tayo. So, okay na to mga bro. At, kung nagustuhan nyo yung ating video, please like, share, and subscribe.